Yung magte-testing tayo ng motor dito ngayon. So yun, nabalik ko nga pala is itong kalkal pipe na kalkal pipe, stock pipe ng Sniper150 na kinalkal lang para tumunog na maayos. Yan, inano ko na rin siya, giratlo ko na rin siya, niliha ko lang siya gamit ang 120 grit. Pakinggan natin yung tunog. Kamusta ba pag nirarat-rat? May taglay na ingay din. Tunog niya. Pero pag ganito pagulong lang medyo tahimik. So yun lang, short video lang. Nakakamiss pumiga, nakakamiss magmotor. Ngayon na lang ulit ako nakapagmotor. Sarap pala magmotor, ito pala yung feeling. Shop ni Boss JDC. Lagi parada tayo dito. Uy, mukhang marami-raming tao ah. Shout out Boss Breng. So yun nga yung pipe na nabili natin is yun yung tunog. Medyo mahina yung niya pag nakaganto, pero malakas naman kumbaga, may tunog naman pag ginahataw, nirarat-rat. Please do like, share and subscribe para ganaganahan naman tayo sa panibagong gawa ng video. Pero kung ayaw nyo mag-subscribe, ayos lang, break hose para sa dito lalagay kasi ang haba na ito. May ibiblid natin na yan. Shoutouts Boss Jeron. Daming pera, pengi ako. Si Boss JDC, si Mark, si birthday boy, Bunso. Okay, may sugat. So doon na naman tapos ng video na to. Salamat. Gusto mo makikita ni Jasmine yung YouTube.